Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ellie, 25 years old at tubong bataan. Sumulat po ako sa inyo para ibahagi ang nakakahiyang karanasan ko last weekend. Ang sakit-sakit po kasi ng puso ko at wala akong mapagsabihan. Gusto ko din po sanang humingi ng payo. Ganito po kasi, alam ko naman po sa sarili ko na hindi ako maganda. Kinulang ako sa height. Yung balat ko hindi makinis, hindi maputi. Yung buhok ko buhaghag at hindi black and shiny. Kaya naman nang kunin akong maid of honor nung childhood friend ko, nataranta ko. Sa totoo lang, sabi ko, iba na lang ang kunin niya. Hindi siya pumayag kasi ako daw ang itinuturing niyang best friend, kaya importante sa kanya na ako ang maid of honor sa kasal niya. Gusto kong maging masaya ang wedding niya, kaya sa huli, pumayag na din ako. Dumating ang araw ng kasal. Hindi matapos-tapos ang photoshoot. Na-insecure ako sobra kasi ang gaganda ng mga bridesmaids pero hindi ako nagpahalata. Nag-post at ngumiti ako ayon sa instruction ng photographer at videographer. Pagdating sa reception, naganap ang tradisyonal na paghagis ng bouquet ng bride. Wala akong ginawa. Nakatayo lang ako na parang estatwa. Nagulat na lang ako ng paghagis ng bouquet sa mga kamay ko talaga lumanding. Parang inabot. Siyempre pa, hinagis din ni groom yung garter ni bride. Ang gwapo no nakasalo. Ay. Matangkad, matipuno ang katawan, maputi. Talaga namang artistahin ang dating. Nagsigawan yung mga groomsmen at sinabing sa MC na lang daw isuot ang garter. Hindi ko naman masisi kasi ang ganda ng MC. Sexy, maputi at parang artista din. Sa lakas ng sigaw, parang nakalimutan ng lahat na nandun ako. Pakipot ng simula pero bandang huli, pumayag din si MC. Kilig na inabot sa akin ng mic at ako na daw muna ang mag-host. Grabing pagkapahiya yung inabot ko, kumikinang na tambalan. Gusto ko nalang bumukas yung stage at kainin ako ng buo. Nag-wish din ako na lumaki na parang higante yung isa sa kalapating pakakawalan sa hawla at dagitin ako para makaalis doon. Okay lang kahit sa tuktok ako ng bundok ibaba. Sa kabila ng kahihiyang nararamdaman ko, sinakyan ko na lang ang nangyayari. Pinigil ko ang luha ko and I went with the flow hanggang matapos ang lahat. Ang problema ko po ngayon, hindi mawala-wala sa isip ko yung kahihiyang inabot ko. Para siyang pelikulang paulit-ulit na pinapalabas sa utak ko. Ano po kayang pwede kong gawin para makamove on? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Ellie. Ay, kawawa naman si Ellie. We feel you, Ellie. Ay, Ellie! Ayan. Sino ba yung MC na yun? Hahantingin Kaya namin. nga, sino ba yan? Bakit siya umiksena doon? Kaya nga, sunodora din eh. Dapat yung MC. Oo. Hindi siya yung ano doon, unless hindi siya hired. Ano lang siya, parang kaibigan din Oo, talaga nila. yan, oo, ganyan. pwede. Pero
kahit na, pero Oo. una sa lahat, kung professional MC siya or Yes. professional host na hired, of course, ang una niyang gagawin dapat ay sabihin na nandun ka. Oo. Ikaw yung nakasalo, so ikaw dapat. 'Di ba? Kung halimbawa ang crush niya din yung groomsman, bet niya yung din. yung nakasalo. Bet niya din, 'di ba? Gaano ba namang magsabi na basta pumayag si si Maid of Honor. Ayun, si Ellie. Si Ellie. Carry lang, Well, di ba? ang iniisip ko dito, baka siguro na hindi ba Ellie, kaso nga lang kulang kasi yung kwento eh. Iniisip ko lang na baka nagsisimangot ka na parang ayaw mo din. Baka. Oo. Kasi di ba para kang estatwa nung naglalaro. Oo. So parang baka sila, nakasimangot ka pa. Na correct. Ba yan? Oo, baka ganon. Oo. Pwede. Kung gusto mo ng answers, tawagan mo yung videographer. Check mo kung nakasimangot ka nga talaga, di ba? Pero alalahanin mo ng alalahanin, magcha-change ba yung outcome? Hindi naman, di ba? Oo. Yun lang din yun eh. I mean, kung masama ang ugali nila, edi hindi it speaks of their character, not you. Sila yon at hindi ikaw. Correct, oo. Good for you na napigil mo yung mga luha mo kahit gusto mong maging higante yung isa sa mga kalapate. Nadagitin ka na lang. Nagiting ka na lang, ibaba ka sa tuktok ng bundok, di ba? Good for you na hindi ka naiyak kasi may mga tao talagang hindi mapipigilan ng luha. Kung ako yun nandun, hindi ko talaga mapipigilan ng luha ko. Baka nag-walk out pa ako, baka gumawa pa ako ng eksena. Baka yun yung concern ko, yung eksena versus yung napahiya, no? It's very unprofessional dun sa host. Sa host, Oo. correct. Tsaka it's very mean also para dun sa mga groomsmen. 'Di ba? So, ang masasabi ko lang talaga dito, wala na tayong magagawa. Nangyari na siya. Tama. Kung gusto mo lang i-relive yung scenario na yun, ikaw, nasa sayo naman, choice mo naman yan, di ka naman namin mapipigilan. Pero sana sa pag-relive, sa pag-ulit-ulit nito sa utak mo, mamanhid ka hanggang tumigil ka. Kasi sa totoo lang, there's no use crying over spilled Tama. milk. Well, Tapos na eh. Ako ang iniisip ko dito, kung titingnan mo naman, hindi naman siya ganun na nakakahiya. It's, tingin ko yung feeling na meron ka, yung parang na-insulto ka, hindi ka dahil sa napahiya parang napahiya ka sa sarili mo, parang ganun lang. Correct. Pero for that moment, na hindi ka naman talagang totally, tingin ko wala naman paki yung mga tao doon Yun na nga eh. Baka wala silang paki, baka masyado sila na-excite doon sa idea. Tsaka alam mo, Natuwa lang, siguro baka natuwa pa nga Oo sila nga doon sa eh. pero hindi wala natin talaga silang alam. paki, oo. Wala. Tsaka, di ba, in the first place, hindi mo gusto yung pagpunta doon. So, ang mahalaga dito, yung best friend mo na bride. Wala ka na dapat care dun sa mga iba kasi wala din naman silang care sa'yo. So, wag mo na isipin yung iniisip nila tapos paulit-ulit lang siya sa utak mo na hindi naman mag-change yung outcome. Yung pa rin naman ang nangyari. It's more on hindi ka napahiya, it's more on na-insulto ka. Yun yung siguro yung proper way na kaya hindi ka makapag-move on, bumabalik pa rin kayo kasi nasaktan ka, na-insulto ka eh. Alam mo, sorry, pasensya ka na Ellie ha. Hindi ito yung last time na maiinsulto ka. Hindi ito yung last time na mapapahiya ka. Yun yung masaklap na katotohanan. Welcome to adulting. Yeah. Welcome to adulthood. Welcome to life. Correct. Ganun talaga. At saka, Madaming girl. rejections in life, girl. Girl, gawin mong motivation to. Ay, totoo. Na next time, mag-glow up ka. Correct. Diba? Hindi na Diba? imposible ngayon eh. Hindi talaga imposible. Anong ginagawa ng siyensya? Sa totoo lang, sa true lalo talangalong eklavu. And naniniwala ako na investment in skincare is a good investment. Tama. Investment sa how you look is a good investment. Kasi hindi natin mapipigilan yung mga ibang tao kung una silang tumitingin sa outward appearance. Wala tayong magagawa doon eh. Hindi natin makokontrol, di ba? Pero what you can control is how you will look para hindi ka na nai-insecure. Tingnan mo, muntik ka pang hindi mag-attend. Ayan. Kahit gusto ng best friend mo, paano insecure ka? Saka masyado kang sensitive, kumbaga to the maximum level yung yung insecurity mo kasi pag kwento mo pa lang minamaliit mo na yung sarili mo Lahat. na hindi ka karapat dapat Correct. maging bridesmaid. Doon pa lang parang ang baba na ng tingin mo sa sarili mo eh. Tama. So, wag naman sanang ganon. Oo, so work on siguro yun doon yung sa sarili mo. Ayan. Yun na lang Oo. siguro. Parang, sige, kung paulit-ulit siyang scenario sa utak mo, let it be a motivation. Yan, Let it be oo. a stepping stone na,
So susunod, Oho. mag-MC din ako, 'di ba? At sisiguraduhin kong mas marami akong racket kesa dun sa nang insulto sa akin. Charot, 'di ba? Pwede namang ang mas i-improve mo is yourself. Oho. Bonus na lang kung mapili ka ulit. Bonus na lang kung kiligin yung mga tao sa'yo. But Oho. sa sarili mo, sobrang laking factor yung dagdag ng self-esteem. Yan, oo. Focus on that. Oo, focus on that. Doon mo ilagay lahat ng effort mo. Yan. Kasi yung pagbalik sa alaala ng mga nakaraan, wala na tayong magagawa. Sabi nga ni Jegs kanina, 'di ba? For all you know, wala naman silang Oh. pakialam. Tama. So isipin mo kung sino yung talo dito. Oo. Talo ka na nga kasi na-insulto ka, sumama ang loob mo. Hanggang ngayon, talo ka pa rin. O baka nakakalungkot mang isipin, baka ano nga, hindi ka na nga nila Hindi naalala. maalala eh. Oo. 'Di ba? So sino yung talo? I mean, gets ko yung parang gusto mong gumante, ang sama ng loob mo, ganyan, 'di ba? Pero yun nga eh, by feeling all those things, ma-change ba yung fact na nangyari na siya? Oh, wala na. Tapos na, 'di Tapos ba? Hindi mo naman ka-close yung mga iba eh. Hayaan mo na lang. Gamitin mo na lang yung yung sitwasyon na parang to motivate yourself, 'di ba? To tawag dito yung parang i-empower mo yung sarili mo na Yan. next time hindi na ako invisible. Yan. Makikita na nila Correct. ako. At Diba? kapag nakita nila ako, masisilaw sila. Yeah. Yan. Kasi kumikinang-kinang ako, Tama. 'di ba? Oo. At mahalaga dito is wag mong iisipin na wala kang kwenta, na hindi ka maganda, ganyan, na walang magkakagusto sa ganon. Kasi mga nakakadagdag ng wrinkles 'yan, mga Correct. nakakadagdag ng negativity 'yan. Ang aura mo kapag ka nakikita ka ng mga spiritista, itim, 'di ba? Kasi ang nega mo, 'di Ayan, ba? tama. So, kung ang importante na gagawin talaga, yung katulad ng kanina pa sinasabi ni Jegs, empower yourself. This is the time. Alam mo, pinakamaganda sa mga nangyayari sa buhay natin is may matutunan tayo doon eh. Truly. Hindi natin kinakailangan balikan yung feeling na ang sakit-sakit. Wala ka na magagawa doon, nasaktan ka na eh. Tsaka tapos na eh. Diba? So ngayon, ano ba yung lesson dito? Ano ba yung mapupulot ko dito para next time hindi na ito Correct. maulit? Moving forward. Yan, doon ka na sa moving Correct. forward. Moving forward, kapag ka pictorial, hindi ka na mai-insecure, Tama. di ba? May mga ganyan talagang mga eksena, pero magagawan mo ng paraan. There Oo. was a time before na ganyan ng eksena na hate ko talaga, Jegs, pag merong pictorial o kaya shoot. I think yun yung time na ang mukha mo Jaco. Ayaw ko talaga kapag ka may pictorial. Kasi una, wala na ako maisuot na damit na magkakasya sa akin. Kung meron man, hirap na, hindi na sila humihinga. Yung mga botones nagagalit Puputok na. na. Pag may kalaban ka po, uminga ka lang, tatamaan sa mata. Tatamaan sa noo, babaon sa bumbunan. Yung mga yung mga panahon na yun, yung mga botones ko, kung nag-uusap sila, ang sasabihin nila, kapit lang, friends. Marirealize niya rin din yan. Correct. Marirealize niya rin, di ba? Kapag ka tiningnan niya yung picture na hindi na talaga dapat patagalin pa yung paglaki, di ba? And ang ginawa ko din naman talaga, nung nakikita ko talaga na hirap na talaga ako, tas hate ko na yung mga pictorial. Sabi ko, ang pictorial ay part of our life Yes, as oo. in this industry of entertainment. So, hindi ko siya pwedeng laging iwasan. And kung ang source ng insecurity ko is ang laki-laki ko, di ba, meron ba akong gagawing paraan? Yan, So, ginawan ko din naman talaga ng paraan, Ayun. di ba? So, Ellie, ganun na. Ganon. Pinaka-classic example, concrete example yung kay Nicole. Pag may problema ka nakikita sa sarili mo, gawan mo ng paraan. Yun, Oo. pwede. Huwag kang yung maliitin mo, ay kawawa naman Oo, ako. wala na talagang pwedeng magmahal. Hanggang dito na lang ako. Tama. Nako, yan yung wag na wag mo sasabihin kasi pwede ka pang mag-improve. Tama. Lalo pa, bata ka pa. Correct. Bonggang-bongga pa. Ayan. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!